Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng adobong kangkong with roasted garlic. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, kangkong, bawang, sibuyas, asin, toyo, at saka gagamit din po ako ng cooking oil para sa paggigisa ng ating sibuyas at saka bawang. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Kukuha lang po ako ng kawali. Yan po, yan ang ating lahat ng gagamitin para sa pagluluto natin itong adobong kangkong with roasted garlic. Ngayon po ay uumpisahan ko na po. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng kawali dyan sa ating stove. At paiinitin lang po natin ang ating kawali. Pagkatapos po, kapag mainit na ang ating kawali ay lalagyan na po natin siya ng cooking oil. At hihintayin po natin na uminit yung ating cooking oil. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay pwede na nating igisa itong ating bawang. At hihintayin lang po natin siya na mag-golden brown. Tsaka natin siya hahanguin. Hahaluin lang natin ng hahaluin hanggang sa mag-brown na po yung ating bawang. Pero dapat po babantayan po natin siya para hindi po siya masunog. Dapat katamtaman lang yung pagka-brown niya, yung hindi siya papait. Kasi ilalagay ko po itong pang-toppings mamaya doon sa ating adobong kangkong. Pahihinaan ko lang po ng konti yung ating stove. Para hindi po siya masunog. Yan. Medyo nag-brown na po siya. Kita nyo naman po na medyo brown na po siya. Ngayon ay tatanggalin ko na po siya. Yan. Wow. Hindi ko po masyadong iba-brown kasi masusunog na po siya at iitin. Dapat ganito lang po ang kulay niya. Ngayon po ay igigisa ko po para matanggal po yung mga tubig niya. Kailangan ko pong gisahin muna ito. Sa paggigisa po nitong ating kangkong ay kailangan po mabilisan lang. Yan, tama na po yan, mga 1 minuto lang. Kasi tatanggalin ko lang po yung tubig niya. Pero talagang magtutubig talaga itong kangkong. Kasi sa tubig siya nabubuhay. Pero may iba rin naman na sa lupa lang siya tinatanim. At nabubuhay pa rin. Ngayon ay maglalagay po uli ako ng konting oil. Tapos ilalagay na po natin yung ating
bawang. I mean, sibuyas. Sibuyas po muna kasi kahuli na po yung bawang pala. Tapos hahaluin lang natin siya. Palalakasan ko po uli yung ating apoy. Pagkatapos hihintayin po natin na medyo brown na yung ating sibuyas. Ngayon po na medyo may brown na ng konti yung ating sibuyas at mabango na po siya, ay maglalagay lang po tayo ng konting toyo. Tapos haluin lang natin siya. Pagkatapos po ay ibabalik ko po itong niloto ko na kangkong kanina. At isasabay na po natin itong ating dahon ng kangkong. Yan. Tapos hahaluin po natin siya. Itong adobo ko nga palang kangkong ay parang ginisa lang po siya kasi wala po siyang suka at saka asukal. Ganito po kasi kaming magluto ng adobong kangkong. Kaya hindi na po kailangan lagyan ng suka kasi hindi naman to malangsa. Dapat lang yung mayroong suka kapag karne ang lulutuin mo or isda. Yan. Hihintayin ko lang kung maluto itong dahon ng kangkong, tsaka ako maglalagay ng konting asin. Hahaluin lang natin hanggang sa maluto yung ating dahon. Pwede rin po pala kayong maglagay ng tofu nito or mga karning baboy kung gusto nyo. Pero gusto ko po yung pure na gulay lang ang lulutuin ko ngayon. Yan. Ngayong medyo luto na yung ating dahon ng kangkong ay maglalagay po tayo ng konting asin. Yan. Para sa ating pampalasa. Haluin po nating maigi para luto po talaga siya. Kita nyo po, hindi ko po siya tinakpan. Tapos, napakaganda ng pagka-green niya. Hindi overcook. Ngayon po ay papatayin ko na po yung ating stove. Ngayon ay luto na po siya at hahanguin ko na po itong ating adobong kangkong with roasted garlic. Ipapakita ko po sa inyo mamaya. Lalagyan ko na po siya ng toppings na garlic sa itaas. Yan. Dadamihan ko po siya para mabango. Ito na po ang ating adobong kangkong with roasted garlic. Sana po ay subukan yung gawin ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!